Narito ngayon ang Philippine Coast Guard Candun City Substation sa epekto ng Bagyo Kiko. Nakikitang lalakas pa ito hanggang maabot ang peak na 185 hanggang 205 km kada oras na hangin mamayang gabi, unang umaga habang tinatawid ang mainland Northern Luzon at Babuyan Islands. Sa impormasyon mula sa DOST PAGASA, posibleng magiging super typhoon ang Bagyo Kiko. Ayon kay Coast Guard Petty Officer Second Class Joseph Leonena, tuloy ang kanilang pagpapaalala sa mga residente na nasa coastal areas na maging handa at alerto. Si Sasagana kami mot nga kwa nitoy coastal tayo. Bali na ka-advise kami mot amin ng TV Fisher Fox kung dagiti kwa nga mada syempre an tayo maiwasan makita da ti kwa lang sitwasyon ti danom bali natal na pa yung ng at least ada kami latang si sa sagana ti uh, panang rescue no bilang man ti dati sa dati bagyo nga ni Kiko tani Julie na mam ma sir ka, pa uh, medyo rom rom uh, medyo adayo tay ti lang talaga nga kasla makaapektar siguro kanya tayo ni Kiko um, at least well prepared kami regarding dita ta naka-standby mo daging aluminum butay tayo na floating uh, asset tayo tayo sumat lang ti natin ditoy eh. no man pay kurang ti tao mabaling kami lata dumawa dito ditoy provincial uh, station mi uh, kasla yung station mi i mean isuti kasla pinaka provincial office mi Samantala, pwedeng tumawag sa hotline ng Philippine Coast Guard Candon City Substation sa numerong 0966-2203011 kung may emergency. Bali with coordination kami mo't amin sir nga no ag uh, adati dumaut nga tulong kaya mi tumulong apang kami lata sir with coordination kami amin ti MDRMC ti Bali ti kad bay sa mi dagiti barangay captain nga tulungan tulungan ang ilang da kami tulungan da kami tapno tikasta mabalakadan dagiti nang nangro na dagito ya da ti igit ti bye bye ken dagiti nang nangro dagita ti mangalap tayo Charmy Bosque para sa Luzon headlines